International, they have to play against Lilia. Most likely, baka Novaria yung ipili nila dito for Yue or Renegade, but Onic, Arlot, pwede nilang kunin away from Edward, Legend Zero, or pwede nilang kunin kagad yung Claude. Knowing na naka-Guinevere ang Blacklist International, mataas actually ang pick rate ni Claude versus Guinevere, but they do go for the Arlot. So Blacklist International, again, pwede mong kunin yung Claude dahil hindi kinuha ni Chewe. And as you said, the Arlot and Lilia na lock-in, tama ang hula. And grabe itong fun fact na to, medyo fun to kung Filipino broadcast ka. 100% ang blue side win rate ng Blacklist International. Okay and we are... Okay na to. Selyado na to. Ulit. 100%. 100% the blue is the new black. Oo. 100% minus 0. So 100% 100 yun. pa rin. Tama. So sure win. And ito yung Claude na banggit mo na. Sa tingin mo ba oras na para kunin to para hindi na mahawakan ni Chewe? Claude Matilda, Claude Edith, probably. Ay, Bruno. Okay, so baka makakapag-Claude si Chewe. Tingnan natin kung yung ba kukuhanin. Excited ako kung anong kukuhanin ng hero for Yue actually. Oo. Faramis. Okay. So by the way, sa synergy naman ng mga heroes natin all throughout M5, mataas ang Bruno and Faramis. And ito na rin talaga yung part ng strategy ng Blacklist International. 80 plus win rate, may tumalo na dyan actually. So may mga existing strategies na pwede gamitin dito ang Onic. Pero nakuha naman ng Blacklist International yung napakalakas na early game comp with the Bruno and Faramis. Ang question na lang for Onic is, okay, ayan na yung Claude ni Chewe. Ang question na lang actually natitira, is if i-roam nila yung Arlot, That's true. kasi pwede silang kumuha ng Terizla rito. Or ng Khalid, na nakita natin ang lakas magpasag ng Netherrealm. And those two heroes na nabanggit mo, yung Khalid, pati na rin yung Terizla, hindi lang basta-basta pagwasak ng Netherrealm yung nagagawa nila, yung immense backline pressure. Kahit sabihin natin may mahuli sila na isang piraso lang, and ikaw na mismo nagsabi nito, those type of heroes, kapag ka turtle ang labanan, hahanapin yung mga jungler at hindi talaga makakapag-retry yung mga ganong klaseng labanan. Ngayon ito naiisip ko, di ba nakita natin kanina na yung Novaria usually ang counter mo sa Lilia. Maganda ba na pagsamahin pa ulit yung Faramis and Novaria, i-shift mo as post 5 for the vision? Pwede, kaso kailangan mo ng hard sustain on the XP kasi most likely jungle Guinevere na to. I like the Tigreal ban knowing na kita rin kasi ng Onic yung Tigi ban. So ang worry mo kasi dito is if lumabas yung first pick sa second phase ng Onic ID rito, tapos Tigreal, essentially limited yung answers mo kasi Netherrealm lang yung mahahawakan for the side of Blacklist International and pwersado mag-purify yung Blacklist. And that opens up the Assassins as well from Kyrie. So napakaganda nung telegraph nila dito with the Tigreal ban. But Onic, again, pwede nilang i-dictate kung ano yung mga matitirang hero dito. May Matilda pa si Renegade, or they can actually ban out the Novaria para lang at least ma-limit yung flex na pwedeng ilabas from Renegade Zero Pool kasi kilala natin si Renegade, nagno-Novaria room yan. Yeah, ang dami na nga talagang na-grow dito kay Renegade in terms of hero pool. Kaya naman pwede rin sa kanyang ibigay ang isang Novaria. The Matilda, na isa rin sa mga naging key pickups ni Renegade throughout the entire M5 ay talagang tinanggal na rin ng Onic. I think kailangan tanggalin yung Kaja, either Kaja or Kufra from Kiboy. Kasi yung Kufra nakita natin talagang ginagamit ng Onic versus actually most of the teams against Faramis and Guinevere. Yes. Medyo contradicting kasi parang kaya naman nung dalawa essentially yung Kufra. Pero iba kasi yung pressure na kapag nauuna yung Kufra, kailangan mo mag-react. Basically nawawala yung presence mo sa early game kasi ginagamit mo yung space mo defensively. And yun yung iiwasan mo for Blacklist International. Yung puwersahin ka ng Onic na ikaw yung maging defensive kasi kailangan mo magamit yung early game comp mo to push out your momentum. Lalo na't winning matchup si Bruno versus the Claude. Dapat sila yung nag-dictate ng tempo dito for Blacklist International. Final ban para sa Blacklist. Sino ba sa tingin mo ang tatanggalin? The Minotaur taken away by Blacklist. Bakit nga ba even better? Maganda actually kasi naisip ko maganda sana sa Blacklist yung Minotaur kaso first pick nga pala dito yung Onic. Walang pampigil if ever doon sa Claude nila. Yeah. But this does open up the Kaja again for Kiboy. Baka last pick na nila kasi knowing Blacklist hindi naman sila nagpa-prioritize talaga ng Kaja on Renegade. So jungle is a potential pickup dito for Onic. Maraming heroes dito si Kyrie. Again, pwede niyang i-open yung Leomord na nakita natin it works against sa Faramis kasi nababasag kagad yung Netherrealm. You have the mobility to chase the Bruno. Or kung gusto mo talaga, classic Lancelot or Hayabusa. Medyo matagal-tagal na natin hindi nakikita si Lancelot sa M5 And I think that it's kind of rare kasi kadalasan back siya, Akai, Fredrin. Yeah. At kung may assassin man, sino bang pinaka-common na assassin? Si Nolan. Kufra. And there you go, the Kufra. Locked in for the side of Onic. Grabe yung team fighting na meron ng Onic Indonesia. Tsaka tagong-tago kung ano yung magiging hero dito ni Kyrie. Yep. Parang yun yung pinaka-X-factor para dito sa side ng Onic. Super well-rounded the draft ng Onic again with the Kufra that we mentioned. Tapos last pick pa si Kyrie. Blacklist International
International, they don't have any idea of what's coming to them. Again, very potent dito yung Leomord if ever nga ibabalik ni Kyrie, no? So Blacklist International, they have to keep their heads up. Kailangan meron sila pang protektan dito kay Bruno. Most likely, double down on the vision here. Either pwede ka mag-Navaria roam or kunin na rin yung Kaja para at least meron silang catch versus this Lilia, the Claude, and the Kufra. Oh! The Rafaela lock-in plus the Khalid. Makes sense. Yeah, I think it's been a while na hindi ko nakikita ang Rafa. Pero hindi ko naisip na si Rene J pa ang maglalabas nito. Ang worry mo na siguro dito is it's not really a good matchup versus the Rafaela kasi pwede sa atin ko mag-flicker. Pero ang laki ng punish ng Blacklist International if pumalya yung teamfight dito ng Onic. And Rafaela is a decent answer versus the Lilia kasi yung slows, may pang-counter, basically may answer ka, may pang-counter ka doon. Benedetta jungle! Oh! Oo nga, no? Benedetta jungle. Oo. Sige, parang crowd control, magiging different sila dito, no? Pero parang mahirap mag-Benedetta as jungle. Against sa Rafa, yeah. Against sa Rafa, pero I think at this point, dapat masaya tayo dyan eh. Well, totoo. I mean, iniisip ko kasi medyo magigets mo yung Benedetta jungle kasi sobrang bilis gumalaw niya sa early game. That's true. And yung emblem setups, actually yun yung pinakamahalagang factor dito. No? If Kyrie does go for the Impure Rage, kahit pa sabihin natin usually killing spree talagang inano dyan, pero ang napaka-hapti ni Benedetta dito, especially early game. And kaya niyang tapatan si Guinevere kasi yung eye for an eye, basta matimingan mo ng tama, pag na-stun yung Guinevere, ang taas ng punish mo again with from the side of Onic. May na idadagdag din ako, no? Yung tipo na yung eye for an eye mo, kailangan talaga perfect timing dahil dun sa buff na nakuha ni Guinevere. Pero game 1 pa lamang ito ng isang best of 5 series. Labanan ng Onic Indonesia and Blacklist International. Pasok na tayo sa Land of Dawn. Ano bang pwede natin ma-expect in the early game fights? Early game fight, parang more on tempo talaga to. Ay, nakita ko tatlo purify Yeah. Sa bagay, meron ka naman talagang Kufra, so kailangan countera na agad to. Kung vision, kailangan mas maliwanag ang vision mo. And babawiin ko na lang muna, no? Kasi naalala ko yung eye for an eye timing para dito sa spatial migration. Hindi mo na ma-eye for an eye yung mismong pagbaba. Dapat mauna. Kailangan kang mauna. So that's going to be a very tough challenge, no, para kay Kyrie. Technically kaya naman kasi bago tumalon yung Guinevere, makikita mo yung talon, yung literal na pagtalon niya. Pero ang bilis kasi nun, and mahirap siya i-dodge. Pero what the Benedetta provides here for Onic ID is yung faster rotations. Ang bilis gumalaw nito, napakabilis mag-jungle, especially kapag ililish mo. And yung mobility to fight against Faramis, na may kasamang Lilia yung Benedetta, by the way, napakadaling paghahabol-habulin ng heroes ng Blacklist International. Kasi isipin mo, lalo pagdating ng mid-game, yung teamfight dito ng Onic ID, no, they have to move around dun sa Netherrealm na ibibigay ni Yue, and Benedetta does that. And I feel like yun yung magiging plus side sa teamfight nila kasi they are able to sort of like mitigate yung presence ng Netherrealm kasi pwede sila mag-out. Yeah, and speaking of the Benedetta, feeling ko in-include talaga ng Onic Indonesia as preparation against Blacklist International na multiple players from Onic Indonesia ay pwedeng maglaro ng Bene, considering that this is also one of the signature picks ni Agent Zero. Oh, yun yung kanagandahan din doon kasi parang nililimit mo na. Parang kumuha sila ng dalawang fighter. Diba? Kumuha ka ng Benedetta, kumuha ka din ng Arlot. So, tas kung magbaban ka pa ng XP lane, ganun din naman na ang naging sagot ng Blacklist kasi meron silang Khalid. So, meron silang crowd control, meron ka rin damage, meron ka pang Rafaela. So, patagalan na ito pagdating sa teamfight. Lethal Ignition Benedetta. Sobrang sakit niyan, boss, kapag full damage. Pero malambot ka. Yeah. I mean, malambot ka naman talaga kasi hindi naman nagtatank talaga yung, well, hindi maganda yung tank jungle Benedetta ngayon. Pero what I can say definitely is kapag tinamaan ka ng full combo ni Benedetta, napakahapte, lalo nung burn. Pero usually kasi talaga yung pure rage yung pinipili dyan. Kasi ang gusto mo is yung mapoke mo siya, out ka. Pero that's an XP thing kasi. So tingnan natin kung gaano mag-hold up dito yung Lethal Ignition from Kyrie. Kasi ang worry mo naman dito is yung early game presence ni Benedetta ay limited ng konti. Dahil wala nga yung poke na additional damage from the Impure Rage. Yeah, Sans with a rotation down bottom lane pero mukhang naamoy ni Oheb at kinailangan niya agad bag-back. Very safe laning coming in from the Filipino sniper. Kailangan talaga maging maingat. Actually, alam din dito ng Onic na kailangan nilang bantayan if ever na merong dadating. At kinagandaan pa sa Blacklist, merong pang face check yung mismong Rafaela nila. So hindi nila kailangan lumapit from time to time. Hindi na kailangan ma-force na magkaroon ng teamfight. Yeah, kasi problema tong Lilia once again. Pero may Rafaela naman ng Blacklist International. Meron silang heal, meron silang way to stop the
Tyrant's Rage mula kay Kiboy with the Holy Baptism. Importante actually talaga yung Purify dito ng tatlong heroes ng Blacklist International. Also, Edward with the Flicker, yung Raging Sunstorm potential burst na mga pwedeng magawa dito ng Blacklist International. Meron silang follow-up. Pero basically, ang game plan ng Blacklist International dito is protect si Ohib. Protect malala talaga. Ang kailangan nilang gawin dito. And first turtle, mukhang Blacklist International ang magsisimula nito. Edward on the zone. Kiboy still level 3. Wala pa namang Tyrant's Rage. Pero nandito na nga si Kyrie at si Sans. Trying to contest. May angulo siya. Ipipilit ba? Ginamit ang Black Shoes dito. Edward kalahati ang buhay. Look at Kyrie. Lunod yung damage pero ginamit na dito yung Nether Realm. Napakaganda. Pasok! First blood. Mapupunta kay Sensuit. Makukuha pa nga dito ang pagong turtle no counter. Blacklist International ang una makakakuha. Paano mo naman ba i-contest kung patay ka na? At nahanap nila si Kyrie ng napakabilis. Again, that's the downside of having a Benedetta. Wala silang, actually wala talaga silang pansilip dito aside from boots. And yung Benedetta, kailangan mo ng clear angle para makasilip ka sa turtle. Ang problema is, binate ng Blacklist, yung turtle dito, nung bumaba na yung HP, nag-turn sila ng teamfight with Edward using the Raging Sunstorm. I think kay Boots pa nga para hindi makapag-follow up dito yung Arlot, and then yung natitirang members ng Blacklist International nag-focus fire para mapatay si Benedetta. And that was such a great take mula sa Blacklist International. First turtle, first blood. Sila ang may hawak ng kalamangan ngayon. Magpaglalabanan pa ang dito Wanderer, pero makakuha ay Onic. Kailangan na kailangan din talaga humabol dito ng Onic. Ba't yung makikita natin for Ohib na nakakalamang at unang tumatayo. Nakailang hits pa doon sa may outer turret energy shield kahit nandun si Chewe. Yeah. Ito, lamang naman talaga sa lane si Ohib dito. Although, as much as you want, Blacklist International, kailangan nila mag-pull ahead talaga from the Claude. Kasi from this point on, baka makapag-double lane na yung Claude dito. No? So, kailangan nila maglaki ng pressure dito sa may bottom lane para at least ma-pressure nila yung tower. Pero Chewe, ito na yung pressure na sinasabi, napilitan na mag-purify at BMI out. May iba kay Sensui ngayon na. Pangalawang beses nang tumama yung special migration sa mga tamad target. In Onic Indonesia, looks like they're about to lose out yung Torre doon sa gold lane. But Edward has to go for the quicksand guard. Nabitin lang. Kulang ng 1 inch, Boots. Kulang ng 1 inch. mga 5 centimeters, gano'n. And so far, 4 minutes in, Blacklist International pa rin ang may hawak ng lamang at mukhang in terms of the gold lane, lamang sa damage si Ohib. Oo, masisira na rin yung Torre dito. Na isang ganong Chewe! at ginamit tayong blazing duet pero wala pa naman damage. Sinalo niya lahat. Claude, if ever, kaya naman pipilitan umuwi, dalawang players at mukhang mauuna pa pumwesto dito ang Blacklist sa may 13. This is big for Blacklist kasi now they have the right to call for lane swaps. Lamang na lamang si Ohib, and I feel like kahit yung Arlot hindi siya kaya sustain ngayon. So malaki problema ng Onic Esports dahil yung gold lane ng Blacklist International makakapag-dictate ng momentum in the mid-game. At si CW or Chewe ngayon ay kailangan makahanap ng lugar at oras para mag-farm. Second turtle of the game. Mukhang hihilain ni Kiboy pero mapupunta pa rin sa Blacklist ang control. Kyrie, ang tanong dito ay papasok ba siya para mang-agaw o hahayaan na lang niya? Take the safer route pero mukhang gusto niya atang mag-contest dito, Chantel. Oo, nakaabang din sila. Na-reset. Sabi niya, sige, magko-contest ako dyan. Na-reset naman yung pagong. So, mag-clear mo ng minion wave dito ang ating dalawang kupunan. Pero sinisimulan na, by the way, dito ng Blacklist International. At sakit nga ng damage. At si Kiboy, naka-flex na rin. Napapasok Kiboy, looking for the Tyrant's Rage. Pero siya hinahanap na spatial migration. May kasama pang Raging Sandstorm at si Sensui pa rin ang nakakuha ng turtle. Pinapagsak ang Sky King. Grounded ka muna, boy! At hindi na kaya kakayanin pa sa kamay dito ni Edward. Isang mabilis 4-0 para sa Blacklist International. At pwede pa nga dumiretso doon sa may bottom lane. Si Edward, diretso lang clear na minion wave. Binasic ni Sensui. Sinabi natin kanina, ito yung punish. Kapag tumalon si Kiboy, maandali niyang talunan. And ang nangyari is, ni-reset yung turtle. Actually, hinold ni Kiboy. Para kay Sensui, sabi ni Sensui, thank you. Kasi pag special migration, Violet Requiem, retry na lang din. Kanya pa yung turtle, napatay pa si Kiboy. Ayan, para tama yung sinabi niyo, kakaiba yata yung gising dito ni Sensui. Ginamit ang final slash, pero lahat ng mga talon ngayon ay tumatama at pumapasok at sumushoot sa kanila. Boots with another vengeance. CW Chewe looking for that entrance. Pero mukhang si Kiboy nabitin na naman. At si Kyrie hindi na makakasama pa. Edward. Boots goes down. Si Edward naka-ready din if ever. 5 agad ng mga players ng Blacklist International na nandito ang kanilang horsey na composition. Very effective for them. Ube na talaga for Blacklist. Saan ba yung nakita ko? Kinancel ng Worldy yung yung natitirang talon ni Kiboy. Oo, ano siya kanina, naka-flex Walang na-stun sa kanila eh.
Oo, na talagang pagka tama ang timing ng Worldy, yun yung isa sa mga pinaka nakakairitang pwedeng manggaling sa isang Bruno. But so far, we have a very respectable lead. Blacklist International is ahead by 3,000, 7 minutes in. Grabe. Pero nagawa rin ito ng Triple Esports sa laban nila against Onic Indonesia. Yeah. At isang Lord lang ang kinailangan ng Onic para makabawi. Kaso ang kalaban ng Onic dito yung blueprint. Yung blueprint ng Oo. Blacklist Oo nga International. And yun yung magiging problema nila. No? Sa Lord fight, again, medyo lugi sila. Aside from the fact na walang sisilip, yung tatalon from Onic is kailangan on point talaga. Kasi kapag hindi on point, ang daming punish. Nandiyan yung spatial migration, nandiyan yung hila from the Stampede mula kay Yue. And may mga purified din kasi from the side of Blacklist International. And yung sinasabi nating lead ng Blacklist, sobrang sizable nito kasi yung DHS pickup ni Claude, it's 1 minute delayed compared to the average DHS pickup ni Claude. And Blacklist dito, lamang sa gold. Actually, sobrang laki ng lamang ni Oheb. Even though 1K lang yan, most people would say 1K. Yung 1K lead ni Bruno, napakalaki niyan. And that is the third and final turtle of the game na mapupunta sa kamay ng Blacklist International. Crucial item pickup here, Lightning Truncheon, papunta kay Yue, mas pinasakit ang damage niya ngayon. Oo, mabilis din ang magiging splash against the players of Onic. Top lane talagang pinanggigigilan ni Grabe si Oheb. Oheb. Kaya nasira na agad. Oh, Sensui! At nakita na natin to kanina si Kiiboy nakaabang. Pero sabi niya parang delikado yata na biglang talunaan si Sensui doon. At tingnan mo, pati si Edward kaya pang tangkihin. Si Chewe, 5-0, hindi pa nakakahanap ng isa ang Onic. At nahihirapan silang humanap ng tsansa against Blacklist International. A perfect game so far. Tapos di pa nga nagagamit yung Fury ng Blacklist. Grabe, 4 na heroes ng Blacklist International yung nangunguna dito sa damage leaderboard. And surprisingly, si Kyrie yung nasa ilalim. Nako, mukhang yung Benedetta pick parang medyo... Ang hirap kasi talaga eh. Alam mo yung sobrang depend mo sa XP, Yeah. sa roam. Parang lahat ng trabaho ni Kiboy tsaka ni Boots dito dapat sobrang perfect. Kasi naghihintay ng engage si Kyrie dito. Hindi ito yung tulad ng XP lane Benedetta na nakikita natin mostly from Edward na talaga ng zone. Kasi kapag jungle Benedetta ka, naka-damage build ka, sobrang lambot ng hero na yan. Tsaka sobrang crucial na naging kill sa kanya kanina. Oy, wait lang. Boots. Si Boots dito papasok with a final slash pero sa may bandang likod. Wow. Magiging target yata si Sensui. Nether Pero Realm! sakto yung Nether Realm. Nasa get ng kakampi. Welcome to Ube. Tapos nga si Renny J! Kyrie dito ay hindi makakakuha ng kill. Renny J is still alive. Kakaibang agimat ang sot-sot niya. Kamuntikan pang mamatay si Kyrie doon. Saktong eye for an eye para ma-block yung bola ni Oheb. Blacklist, almost a 6K gold lead. Ramdam nila may sumisipa doon sa gilid ang hapde ng damage output ni Oheb. And again, Onic, they do have that damage pero yung saving mechanism kasi from Blacklist International, yung mga purifies, yung heal, and yung reset na nanggagaling sa Netherrealm. Paglabas kasi doon, di ba may immunity yun, 1.2 seconds. Makakalabas kasi talaga yung heroes ng Blacklist knowing na may heal nga from Renny J. And lalo kanina si Sensui pa, yun na tanunan. Kiboy! Oh Kiboy, no! papasok doon. Sasakto nga ba para sa kanila? Yun nga lang, Renny J makukuha na nila. Meron pa Netherrealm. Ginamit na dito ang Raging Sandstorm. Oh, Kyrie goes down. Edward may quick sandguard puts. Babagsak din siya. And it is a 2-4-1. At makakalord pa ata ang Blacklist International. Grabe si Edward. Sorry kaibigan, alam ko parehas tayong taga-Bataan. Pero binigyan niya kaagad yung jungler ng Onic Esports. Flicker with a Raging Sandstorm. No chance at all for Onic to re-engage. Grabe yung naging trade. Isipin mo si Renny J pero dalawa si Kyrie pa yung na-target dito ng Blacklist International. Sure ball na Lord para sa Blacklist. Nagbanding yung Bataan boys eh. Oh, Nagkita sila ulit eh. Makikita natin sa instant replay. Ang ganda sana ng engage mula kay Kiboy. Pero again, yung damage output dito ng Blacklist International sobrang overwhelming. And again, yung flicker play mula kay Edward na bigyan kagad yung Benedetta. And wala rin kasing eye for an eye. At sobrang hirap mabuhay bilang full damage Benedetta no, na walang eye for an eye. The moment na magamit mo yan, most of the time ay may final slash pa naman. At matatamaan dito si Boots. Half Uy, HP. yun lang, Boots. Hindi na ata makakatakas to. parang hindi na pala, nag-iba na pala yung lyrics ngayon na Boots, where are we going na pala? Hindi na si Dora ang hinahanap dito. And 7.8k gold lead para sa Blacklist International. Baka masisira pa rin nila yung Torre dito sa may middle lane. Rekta lang sa pag-push. 11 minutes in. 8-1. Piso pa lang ang nakukuha ng Chewy! Onic. Nahuli nila si Kiboy at papasukin nila. Ayan na nga. Wala nang respeto sa mga base towers. Isipin mo, hinahanap lang naman at sumisilip lang naman si Kiboy kung nasa yung mga players na Blacklist. Sabi ng Blacklist, no, wag kang tatayo. Oh. Bawal na sumilip dito sa Pilipinas. Bawal ang mga mahilig sumilip dito. Oo. And si Kiboy, nabigyan kagad. Sa sobrang lupit nun, pinasok ni Edward. Sabi niya, sige, labas kayo isa-isa. Tapos ginamit niya yung Raging Sandstorm pang out. And wow, Blacklist right now,
I think everybody expected a very close game. Pero hindi yun ang nakikita natin. An 8K gold lead is far from close. Ito yung mga tipo na pag sinabi mong Onic Indonesia yung kalaban nila, mapapa-question mark ka, Onic Indonesia? 9-1 yung current score ngayon. It doesn't look like Onic has a chance of actually fighting back kasi ang way nung kanilang nung composition para manalo is talagang makahanap sila ng magandang team fight from Kiboy. Pero nagiging malaking problema yung tatlong Purify na setup dito mula sa Blacklist International. They do have the Claude and they do have the Benedetta. Dalawa sila nag-i-split. Pero ang hirap kasi kapag yung kalaban mo sobrang committed. Yung sumilip ka lang, papasukin ka ng 5. Di ba yung kanina perfect example nakasilip lang naman kung nasaan yung mga players. Nagpailaw lang Nagpailaw lang. Pailaw lang, boss, tas pinatay agad yung ilaw. Medyo mahirap talaga yun dahil bulag ka rin pagdating sa vision. And Blacklist International in this game, no, apart from obviously getting Kyrie again and again, hindi pa rin tayo pwedeng maging relaxed. Because again, Onic Indonesia is a team na kapag nakakuha ng isang malaking objective, pwedeng magkaroon ng malaking swing. Kaya naman pinasok si Edward! Netherrealm! Netherrealm! Para kay Yue! Mukhang mababaliktad pa nga. No, sir! Yue? Sabi nila dito, pero free hit para kay Chewe. Sabi ni Oheb, sige, lumapit ka. Pero aalis na lang sila dahil meron na rin namang Lord na pwedeng kuhanin. Welcome to Ube! Walang maiiwan! Tas tignan mo full HP, parang umuwi ng base boy. Parang walang nangyari. Parang walang nangyari, hindi nga nag-flicker si Edward dun eh. Sobrang sakit sa pakiramdam nun, nag-blazing do it ka, nag-ulti yung Copra, na-force pa yung flicker ni Kiboy para na maka-backout sila. Tapos makikita nila next time, parang, ito yung binanata natin kanina. Ba't bubuhay nito? Umuwi na ba yan? Ay, parehas ko tayo na tinanong. Kasi totoo naman talaga, ang dami mo na-exhaust para sa kanya, pero hindi pa rin masesecure. Eto, hindi, may setup na si Kiboy, pero walang flicker. Pero may mga Purify, may mga Purify from Blacklist. Grabe si Edward, Bataan boys. Bataan boys. Half HP on this Lord. Hawak ito ni Sensui. At talagang hindi nila binibigyan ng chance ang Onic Indonesia na makalapit pa. Kalahati na lang yung buhay. Ay! Nakikita yata si Edward doon. It's gonna be a shutdown. Oh, Share no! makasecure ng kill. Pero yung nga lang, Oh, no! Napakagandang Netherrealm para sa kanila yung Lord. Kanino mapupunta? Sensui! It's gonna be Sensui again with the instincts. At mukhang dediretso yung panga. Teka lang, lumipad na dito yung Cupra. Tinahabol si Kiboy. Boy! Where are you going, Kiboy? Dalawa ang nawala at ang instincts pa rin ni Sensui ang nanaeg. Thank you talaga, sabi ni Sensui. Kanina niya pa nililis yung Lord. Spatial migration onto Kyrie. Hindi nagamit yung Eye for an Eye. Kasama siya doon sa knock-up. And sabi ni Sensui, re-retrain ko na lang yung Lord. And this is it. A big Lord push for Blacklist International. Bawal magkamali. Final slash miss. Final slash, hindi pa tumama. At mukhang aayusin muna ang wave. Huling beses para makahinga. At huling beses para mag-expect kung matatapos na ba ng Blacklist to. Ang ganda ng gising ni Sensui ngayong araw. Parang lahat on point, retribution on point. Special migration on point. Oo, if ever man, maganda Kiboy. talagang diretso. Exclamation point! Sensui! Sensui again, si Kyrie magiging target niya, kamutikan na si Kyrie. Pero kinagandahan dito talagang on point, men, ang mga talon niya. Wala pa akong nakitang spatial migration na walang tinamaan na importante. Onic Indonesia. Oh, grabe si Sensui, man. Nakita mo yung ginawa niya? Ano? Nakita niya kumakasan ng charge si Kiboy. Nag-spatial migration sa harap, nag-iwan ng clone. Para Sabi may niya, blocker. sige, yan ang talunan mo. Oh, ang ganda. Oh, iba lang. May checkpoint. May footballer ka na, may middle blocker ka pa. Alala. Grabe yung instincts, man. Oo, yung presence of mind lang na, okay boy, tatalon ka. O ito, yan. Nilagyan ng gate sa harap eh. Ito na yun eh, kung may Sensui instincts, may Sensui senses na rin eh. Lahat na eh. Lahat ng pwede mong ilagay na parang mga pwede idagdag eh, nandyan na. Imagine mo si Kiboy kung ano naisip niya ng time na yun. Pwede pala yun. Pwede pala yun. Pwede pala yun. Hinaharangan yung talong ko. Oo, hindi na nakatakas bigla or hindi na nakatalon bigla. Pero gusto ko lang sabihin na si Oheb, parang ano siya ngayon, talagang kinalma siya ng mga players niya kasi ang focus niya ngayon is makasira talaga ng torre. Kalmadong Oheb talaga pero sumasakit na rin si Chewe ha. In that Lord fight, tandaan natin na napitas pa rin si Edward with a great setup mula dito kay Kiboy. And talagang kailangan na rin respetuhin ang damage na meron si Chewe dito. Yeah, but the thing is, you have to expend yung Tyrant's Rage.
And for the next team fight after nun, sabi natin, let's say mapatay nila si Edward, what's next? Kailangan pa rin nilang labanan yung Netherrealm. And also, they also have to think about yung spatial migration na nilalatag ni Sensui dito. Muntik tamaan. Kamuti, gahibla na lang eh. Oo. Pasalamat ka. Kulang ng 2 centimeters, Kiboy. Kung tumama yan, that could have been a kill. At kung hindi man kill, siguro flicker na maboburn. Lord ang kapalit na for sure. Most likely. And Blacklist, hindi na umalis ng 8,000 ang kanilang kalamangan. And Onic Indonesia, kamustahin natin yung late game nila, no? Ano ba ang palag ng Onic Indonesia sa atin in late game? Sobrang lakas actually na split ng Onic. And kaya nilang micro-win again, no? Yung mga napakita ko kanina, kaya nilang micro-win yung Netherrealm kasi kayang umalis ni Berdeta at pati na rin ni Claude dun sa laban na yun. But when it comes to objective team fights like this one, yung Lord, na kung saan puresado lumaban ng Onic, kailangan talaga ma-utilize si Boots dito. Hindi pwedeng yung Kufra mauna. Kailangan ma-maximize nila yung final slash na manggagaling kay Arlott para at least ma-force out yung mga defensive tools mula sa Blacklist. Pero actually, kinontrol na ng Onic dito yung opposite side of the map, which is yung bottom lane. So yung Lord dance ng Blacklist International medyo awkward ngayon. Baka i-reset nila yung Lord pero hinahawakan ni Boots. Ang taas ng damage ni Sans. Dalawa yung napudugo niya doon. Kinailangan mag-regen, kinailangan mag-heal. At hindi pa nga nare-reset ang Lord na to. This is a Luminous Lord. Hindi pa naman Kiboy, involved. Kiboy! Pero mukhang si Kiboy, sinubukang hanapin si Tapang Yue. Yue. Ang tapang, tingnan mo si Renny J, yung natutunaw na rin. Men, si Yue hindi nag-purify. Tsaka feeling ko si Kiboy kinakabahan din. Magsiset ba ako? Naka-purify kasi ito eh. Baka after ito Shadow Ayan, Stampede. nireset na. Okay, na-reset na. Okay. Kalmado na muna ulit ang ating mga teams. Pero may kita natin na parang man-to-man din na ngayon. Even Yue and Sans nagtatapatan in terms of damage against each other. Bottom lane, however, Claude mauuna doon. Tapos ang response ata ng Blacklist International, ang pangtapat kay Kyrie ay si Yes, Edward. walang Claude. This is a Walang 4v5. Claude! Nakita ata nila na walang Claude. Okay, tingnan natin. Ginamit na Electro Final Blow versus Sans ngayon. Ang makakakuha ng kill against Yue. Si Ohem nagiging target dito yung Sans. Pero yung Lord namatay pa rin. Double kill na para kay Sans dito. Pero mapupunta dito yung Lord. Kanino? Sensui pa rin! Pero nga na nakakakuha ng kill ang mga players dito ng Onic Winter Truncheon. But still, Shewe will secure that one. Walang nakuwang kills ang Blacklist International, pero meron namang Evolved Lord. Ito na yung damage output ng Onic, no? Ang mahirap na dito for Blacklist International, inuuna na si Yue. So the Paramis needs to play safe. Kailangan nila pang cover dito kay Kufra. Ang dilemma naman nila is nakafocus din kasi si Sensui doon sa Lord. So yung pang frontline nila na pwedeng maghanap ng targets dito against Onic is BC nung time na yan. Wow! Panis! Pwede pala yun. Ang dami natututunan ngayon sa ating mga manlalaro. Kiboy, tatamaan niya dito si Sensui pero poke lang. Medyo delikado pag bigla silang papasok at mabilis na madedepensahan ng Onic dito yung Lord. Ito lang yung mahirap for Blacklist International. Actually, sobrang hirap tapusin itong game na to. Knowing na may Claude, Benedetta, and Lilia, napakabilis mag-clear nitong mga heroes na to. So baka umabot tayo sa point na yung capabilities ng Onic ay lumabas na. Again, split pressure is gonna be insane in the late game. Knowing na wala silang decent na panghuli talaga dito kay Claude, baka maging problema si Chewe sa next na Lord fight kasi yung split na mangyayari ay sa bottom lane. Wala na yung outer towers doon. Yung base tower na lang natitira from Blacklist International. And Kyrie as well, napakabilis din mag-rotate ng jungler. Sensui in trouble! Makakatakas lang din. May iwan yata doon ang kanyang mumu muna. So this time around, makikita natin na Onic nagtatry sila na gumawa ng play from time to time. Tapos tingnan natin 20 seconds on the flicker of Boots, 25 naman sa flicker ng Arlott. And this will be very important for Onic Indonesia dahil parehas kay Kiboy at kay Boots na mayroong flicker trick. Yeah, let's be frank here, napakaganda ng late game ng Onic dito. Aside from the fact na scaling yung mga heroes sila, halos lahat sila AoE damage. When comparing to Blacklist International, single target focus yung lineup nila. May konting AoE naman pero hindi enough to. Laban sa spread out damage ng Onic. You have the Blazing Duet, yung Electro Final Blow, of course yung Lilia, AoE damage yan. Tapos yung Claude na talagang, nasabi ko na yung Claude with the Blazing Duet. Pero alam naman natin kung gaano kabilis mag-switch ng target sa Claude. Basta nasa harap niya, pwede niyang banat-banatan. And it all takes one retribution. Paano kung yung sunod na Lord ay si Kyrie pa ang makakuha? Kailangan maging on point ng Blacklist International in securing that final objective. Because Onic Indonesia, at this point, notorious na sila na isang Lord lang talaga ang kailangan nila para tumapos. Si Renny J yata ang una nilang bibigyan. Pero mabilis lang din naman with that movement speed. So mare-reveal ngayon for Onic kung saan nakapwesto ang mga players ng Blacklist International. Sadya ba yun? Honestly, dapat nga nag-commit ng Tyrant's Rage si Kiboy doon. Just force out the Purify kasi walang Purify sa next na Lord team fight.
And Chewe dito with of nature. Ay! Pinreferen niya. Oh, Oheb! Oh, Oheb! sige. Oh, laban na 1v1! Oh. Laban 1v1! Oh, sige boy dito. Naku po, sila pa yung natihado. Oh, akala Walang nyo pure, ah. walang purify yung Claude. Walang flicker yung Cobra. And this is really bad if you're Onic Indonesia. Buti na lang, blacklist kayong mga nakatutok dito sa Filipino broadcast. At sisimulan na nga ng Onic Indonesia ang Lord na ito. Pwede This is mag-turn an yung evolved Lord, pero mukhang hahabol pa si Chewe at si Kiboy. Yeah, kaya pwede mag-turn yung Blacklist dito. Ang problema nila yung tumatagal na Lord Dance. Pabor na pabor sa Onic dahil level 15 na si Sans. So medyo malaking problem na yung Lilia dito. Aray, So oo they nga. might consider fixing out the waves first. Ay. Pero inuuna na sila ng Onic. Mas nauna nag-fix ng wave si Kyrie dito sa may top lane. And nandito rin si Chewe. Oh, Kiboy! Ang ganda na face check by the way dito ni Kiboy, pero nga lang mas prepared naman dito. Napakaganda pagpasok kay Edward. Si Oh, Sans Sans! target niya, ginamit ang black shoes. At magbaback away ngayon ng mga players. Medyo delikado para sa atin na mag-go. Pero makikita natin ngayon na sisimulan pa rin yung Low Lord HP, low ng HP Blacklist International. At aalis muna sila. Babalik na pala. All three purifies ay okay pa rin for Blacklist International. Ang tanging may flicker para sa side ng Onic ay si Boots. So yung final slash lang ang kailangan nilang abangan at mukhang hahawakan ni Sensui ang Lord na to. Galit na galit si Kyrie sa damage. Nag-BOD pa. Oo nga, nakita natin, no? Si Edward yung pwesto niya dito. Huwag kayong magkakamali na merong sumilip dito. Hinihintay lamang natin ang pag-commit ng dalawang teams. Kiboy nagsistretching. Kiboy. Mahanap ang isa! Holy baptism! Okay, nagamit na nga dito. Mawala ng immortality. Meron final slash para dito kay Boots. Si CW or mawawalan dito ng Blazing Duet. Pero may kita natin si Edward. Edward! Target lang din nila. Killings na para kay Chewe and kay Boy. Maiiwan. Maputay ng mga bola. Ginamit na rin dito ang Holy Blessing at aalis ngayon ang mga players ng Blacklist. Napakagandang final slash mula kay Boots, and that might have given them the Evolved Lord. Pero nandito pa rin si Sensui. Nandito pa rin ang taga-retry ng Blacklist. Ilalaban pa rin yata. Nakikita natin ngayon na talagang pipigilan ng Onic. Pero nakapwesto sila ngayon. Kompleto na ulit. Para slash. Si Edward pa lang may iwan doon. Pero papasok ngayon ng Blacklist International. Pero free hit para kay Chewe. At mukhang Kiboy, ilalaban Kiboy, pa Sensui! rin. Papasok kayo si Sensui. Matadamay. Kiboy is down. Si Yui dito medyo masusunan. Pero makukuha pa rin ni Kyrie this time around. Oh, Yung Lord, Blacklist! pero tinan yung mga Blacklist! bola. Tinan yung mga bola. Double kill na para kay Oheb. Dalawa na wala para sa side ng Onic, pero kailangan ng dumepensa ng Blacklist International. Kung di, pwedeng mabasagan sa baba. Ang ganda nung nag-start ng teamfight na yun for Onic Esports. Yung talon dito kay Yue, napatay kagad nila yung Paramis. Pero dahil Paramis yan, ang bilis na mag-respawn, and Blacklist International, they used the numbers advantage that they had. Even though they were up against the Claude, yung talon na naman ni Kiboy, natalon na naman ni Sensui with the spatial migration. Fortunately for Onic, nakuha ni Kyrie yung Lord dahil sobrang taas ang kanyang damage output, and medyo mahirap din kasi retry talaga yung Benedetta with the Electro Final Blow into Retribution sa Lord. Kapag nag-miss ka ng konting timing, talagang sa Benedetta mapupunta yan. So Onic, they do reset the pace of the game, but nararamdaman na natin yung problema for Blacklist International, no? Si Sans dito, yung AoE damage, napaka-happy talaga ng Lilia. There's a reason why the Lilia is perceived as one of the best mages in the current meta. At nakikita talaga natin kung gaano kasakit ang bawas na binabato Ayun, na ni Sans. Kitang-kita nasa numero na 140, 24 minutes pa lang. Multiple targets kasi. Pero again, Blacklist International, yung kanilang teamfight dito, although most of the teamfights na nakikita natin, terms ng Onic, if they do find the thing that they want is yung talon dito kay Kiboy. If sila yung makauna, either kay Kufra or kay Arlot, doon magsisimula yung takbo ng teamfight. Kasi si Edward duty pa rin siya. Tinatalon na niya actually kanina pa si Sans with the Raging Sandstorm, forcing out the Black Shoes. So kailangan lang talaga ng Blacklist International dito makaharap ng magandang angle. Pero when it comes to chaotic teamfights, lalamang dyan ang Onic. Grabe naman yung face check ni Boots dito, no? Parang nagpapaporma lang si Sans. Mabilis naman na ata yung cooldown ng Black Shoes at that point. Pero again, I would call that as somewhat of a parang pang-provoke. Pinoprovoke niya ata yung Blacklist International, and so far, disiplinado naman ang koponan ng Blacklist. 60 seconds bago lumabas. I think this is the 5th Lord of the game. Yeah. Napaka-importante nito dahil pakiramdam ko kung sino makakuha nito could potentially end the game. Yeah, baka baguhin actually ng Blacklist yung approach nila, no? Baka mag-split push na lang sila. Hindi naman ganun kahirap versus the Claude kasi ang awkward lang naman sa split na gagawin nila is wala silang hard CC na wala yung mga Kaja, yung mga Kufra, mga Frango. Pero may capacity naman yung Bruno na makapag-split push, lalo wala namang kayang humarap sa kanya. Unless mahuli siya ng Arlot or ng Kufra. Pero again, those two heroes, kailangan magpakita niya sa Lord. So again, Blacklist International, if makokontrol nila yung wave, no? If magiging maganda yung wave management ng Blacklist, like if they are able to push out the waves before the Lord spawns, mataas ang chance
na makapag-split push dito yung Bruno. Pero Onic, very fundamental din ang kanilang gameplay. Tinulak na ni Chewe yung wave sa may top lane. Tapos mukhang kailangan na nga rin alagaan ni Oheb yung bot lane dahil inipon na rin ni Kyrie. Onic Indonesia, they're displaying their mastery of the waves. Talagang nahihirapan tayong pumuesto around that Lord area. At yung kalamangan nila in the late game ay very evident na both in the numbers doon sa damage at pati na rin sa map control. Tsaka makikita natin ngayon, no, para dito sa Onic, alam din yata nila na pwede mag-split push kasi pumupwesto din sila dito sa may top lane. Parang willing nga silang salubungin kung sino yung pupunta dito from Blacklist International. But feeling ko nag-iingat lang din muna. Kailangan mo na mag-gauge kung saan nakapwesto dito, lalong-lalo na si Kyrie kasi biglang pumapasok ng Electo Final Blow tapos full damage ka. Parang hirap mag-teamfight sa'yo. Now, Sensui, kailangan ma-retry niya ang pinakasunod na Lord and CW. Ngayon, Kiboy, nahuli ang isa! Si Sensui magiging target nila pero buhay pa rin. So take note na pumasok dito. Sensui! Si Chewe ginamit na dito ang kanyang pag-out pero mabubuhay pa rin at NetherRealm. Ginamit na rin by the way dito ni US. So mukhang itutuloy at ipipilit yata ng ating mga teams. Pero ang dami nangyari at ang dami nagamit by the way. Ano yun? Pagtalon ni Kiboy, finals na siya nag-out. Parang miss kumata yung talon mula sa Onic. So they had to reset. Wala naman masyado na force dito. It's just the Blazing Duet. And also the ultimate coming in from Sensui. Yung flicker ni Boots ay 90 seconds pa naman at meron pang flicker si Kiboy. Kaya kailangan pa rin talagang abangan kung saan manggagaling ang Kufra. Sisimulan na ng Blacklist International ang 5th Lord of the game. Walang NetherRealm, Oo, nakapwesto din dito sa may bandang gitna. Sa gitna manggagaling, feeling ko nililikuran nila dito si Yue. But ayan, nakaredy ngayon ang ating dalawang koponan. 1.2k gold lead para sa Blacklist International. And mukhang kiniklear lang muna ng Onic ang mga minion wave. Hirap yung kalaban ng Lilia. Ang sakit sa ulo ng ganito parang gusto mo pumasok pero si Sans ay anytime nandiyan. Grabe, unti-unti umaabante. Yan yung ano na yan. Na-reset. Reset na naman. 28 minutes na. Game 1 pa lang. I think around the longest game so far in M5 ay 32. At mukhang may chance pa ata na matalo natin yan sa pinakaunang laro ng Best of 5 na to. Medyo walang pa kay Onic if i-reset ng Blacklist. Look at Kyrie and Chewe. Kanina pa sila nag-split push pero ako nag-lock na. Nag-lock na yung Blacklist. Sabi nila, burst na, nagpakitiklod. Sans! Si Sans nag-black shoes na doon. Pero malalaman ko nasa si Edward si Kyrie nakaabang lang din. Pero Kita nila si Kiboy. Masisilip yata din dito si Kyrie kung nasaan dahil lumabas na. Makakasalubong doon ni Renegade. Reset! Tatalon si Kiboy, magiging target nila. Pero sa badalikod si Edward din na tinarget Oh! niya ng Blacklist International. Mauna na immortality. Wow! This is- Tapos si Edward, buhay pa rin. Perfect layering mula sa Blacklist! The beat! Sabi na, kita nila si Kiboy and hindi pa na talaga nagtago si Kiboy. Sabi ng Blacklist International, alam namin kung nasan yung Kufra. Sensui, again, hitting that spatial migration. And Onic, they were looking to contest the Lord, pero nag-hero lang kasi yung Blacklist International. Now in a 4v5 scenario, may lamang ang Blacklist International in terms of numbers. Pero in terms of damage, tignan mo naman Chewe, baka yung ginagawa ni Sans. Tapos si Chewe nagpe-pressure doon sa loob. At mawala na immortality dito si Boots sa may middle lane or doon sa may Lord Pit. Mega kill na para kay Oheb habang si Yue nandoon para depensahan. Mapapauwi! Pero si Kyrie pa rin. Okay lang daw kasi mapapatay 2v5, natin naman 2v5. siya. Yung middle lane or yung top lane pala ay pwedeng i-go ng Blacklist. 30 seconds para kay Kiboy. Still in a 2v5 scenario. May chance ang tapusin ito ng Blacklist pero maikli ang kanilang tsansa. Ginamit yung Blazing Duet sa top. It's just the Lilia. Pwede magpakamatay dito yung Blacklist International. May NetherRealm din. Pwede nila pasukin to. Oh, pinasok na nga. Kita nyo si Oheb. Kakuhanin dito si Sui ilang mga hits. At kita natin ngayon na halos mamatay na nga si Sans. NetherRealm! Mamatay na dito sa may middle